naman, kapag ganitong mga Lunes, iba talaga yan. Iba talaga yan kapag nararamdaman mo na yung partner mo o yung kaibigan mo, nakuha niya na ang 13th month pay niya. Oo, lumalabas na ang signs. Tingnan mo nga yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung unat na unat ang buhok. Kung hindi unat na unat ang buhok, baka naman baka may mertaliate, kulay pula ang mga kuko. Pa talaga, ano? Okay yan, self-care ang tawag dyan. Hindi yung ginagas mo yung pera mo sa taong hindi naman nagpapahalaga sa'yo. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng unat na unat. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalang atleta DJ Maratoni para sa programa Pampagising Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Ayan, yan ang mga gusto ko sa'yo. Pinapahalagahan mo yung sarili mo na kahit alam mo, kulang pa yung sinasahod mo sa pinang-reband mo. Ganun talaga. Sabi ko nga sa inyo, tingnan nyo, pag nakikita nyo yung buko sa live ngayon, ay be, mahihiya ang walis tambo. Unat na unat. Pero going back, no, sobrang bilis ng panahon. We only have 9 days, 8 hours, 26 minutes, and 5 seconds to go bago magpasko. At syempre gusto ko munang bigyang pansin ang mga nasiksik at mga nakaamoy ng hindi kaaya-aya kanina sa kanilang pagbiyahe. Nako, ako share ko lang kanina, di syempre, alam ko naman pagka Lunes, mahirapan talaga tayo bumiyahe mula probinsya, Laguna hanggang Pasay. So, nakaset na sa utak ko na hindi na ako makakaupo hanggang Pasay. Mas nararamdaman ko kasi sabi ko, Lord, ilagay mo na lang ako dun sa pwesto na walang putok. Kahit po nakatayo ako, okay lang po, kakayanin ko yan. Kahit mawi-wawi o mawi-wawi pa akong nakahawak sa bus. Basta wag na wag mo akong ipapatong dun o itatabi dun sa may jutok, Marie. Alam mo naman kasi, di ba, pag mga ganyang oras, alam mo namang alis ka ng bahay, huwag mo kalimutan mag-deodorant. O sige, check muna natin. Baka mamaya, ikaw na pala yung sinasabihan ko, di ka pa aware. O sige, check muna natin ang ating mga kilikili. Sige na, amuyin mo na. Ayan, Ayan, konti lang. Singhutin mo lang, very, very light. Satisfied or not so satisfied? So ko yung pag nirate mo yung kilikili mong nakalagay dyan, outstanding! Kasi pag hindi, ay nako, nakakadagdag ng bad trip yan. Anyway, ako pang inyong makakadaldalan. Magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. That's right, kung saan tuturuan kita kung paano maging healthy, maging fit, maging yummy like DJ Maratoni. Gusto mo yun? Siyempre, di ba, sa mundo ngayon, dapat tayo na nagtutulungan. Hindi tayo nagkakaroon ng crab mentality. Alam mo ba yung crab mentality? Yung mga naghihilahan pababa. May kakilala ka bang ganon? Yung, tinuri mo siyang tropa, be. Tinuring mo siyang parang kapatid mo na sa sobrang pagiging mabait mo sa kanya na para bang kaibigan at kapatid mo na siya all in one. Kulang na magyakapan kayo. Pero hindi mo na rin naiiwasan, sila pa rin yung mga taong nanunukso at sila yung mga taong mga taong John Michael. Diyan lang pag may kailangan. Kung alam mo na medyo problemado ka, saktong-sakto ka napuntahan, B. Pag-usapan natin yung kaibigan mong John Michael. Pero mamaya-maya na lang muna. Dito muna tayo sa Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Here's another song brought to you by Skusta Klee entitled Lagabog. Dito pa rin sa 90.7 Law Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.